Damdamin ko'y umihiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan, may kapiling ng iba. Tuwing umuulan, may kapiling ng iba. Damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan, nagkapiling ka. Di pepet na nga lumabaga, nakagatgatal nga kasalaaba. In them all, adun tinang dugsol. Ay kagat na alumapaga, nakagatgatela kaslaaba. In them all, kutunti taltalong. Kay kaya't kulay ngentay baklang entay ba. Yo, what's up guys? Ito po yung bagong alaga ko. May new pet. Ang dami nila. Oh, ito sila. Oh. Hindi ko mapanagan ng lahat sila. Oh. Agsimot-simot ka. No agpabai ka. Ni bakit mo palpali iwen na ka. Ni bakit mo palpaliiwen na ka? Agchipot-chipot ka, manunurumwar ka. Ni bakit mo pagkasurutan na ka? Di kaya't ko ti may isang lalaki kadjay na budaw. Presidente, Lenny Robredo, Vice-Presidente, Chico Pangilinan. Ang Presidente, Lenny Robredo, Vice-Presidente. Kujik is the key. Urayan na crush pumudaw na lang. Basta kami BBM Sara Duterte, wala kami pake sa inyong presidente. Basta kami BBM Sara Duterte. Aming vice-presidente Sara Duterte. Pawan. Hindi nakpengapan panawan pawan. Iba basit kung to ti kanik nga bagasan. Ngayon na po yan. Tapno mapakang kanto. Pawan. Labanam. Negitipay kakabsat mo nga pa 4, pa 2, pa 3, pa 5. Anya ti. Awanam na mga andan to no mapangkan pawan. Pawan, lumaban ka. Pawan, lumaban ka, wan. Pawan, laban lang. Pawan, ibabasit ko to tikaningin na po yan. Tano jay sobra, ipakang kontuking kan pawan, wan. Pawan. Di ba't sabi mo sabay tayo tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan? Sa kabilang buhay, oh. Huwag ka nang umalis. Huwag ka nang lumayo. Dito ka na sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, binago mong lahat, pati ang aking mundo.